Hello and welcome sa MATHaglish. Kung bago ka lang sa akin channel, ako si Ben Paul de la Cruz at layunin ko matulungan ng mga Pilipinong mag-aaral na mas maintindihan ang math. And for today, ang pag-uusapan natin ay logarithmic differentiation. Sisimulan natin tong discussion na to sa pagsosolve ng derivative ng isang function kung saan kayang-kaya na nating makuha using yung mga product rule at saka quotient rule. Okay? So, let y be equal sa x squared times cosine x times square root of 2x all over a raised to x times arc sine ng x. Solve for y prime. Y prime equals low d high minus high d low all over low squared. So, kapag in-apply natin yon ay meron tayong ganito. No? So, parang simpleng-simple lang. No? So, low d high minus high d low all over low squared. Pero pansinin natin yung mga derivative na part sa numerator. And kung titingnan natin yun sa left side, may tatlong factors. So, gagamit tayo dito ng product rule twice. Okay? So, not to mention yung chain rule. And then sa right side, product rule ulit. So, magiging medyo pangit or komplikado, no? Mas maraming steps. So, yung logarithmic differentiation, ang idea niya is pasisimplihin yung pagkuha ng derivative nito. So, gagamit tayo ng implicit differentiation at saka ng mga rules or laws sa logarithm. Punta tayo sa steps ng paggamit ng logarithmic differentiation. So, start tayo sa y equals f of x. Ang gagawin nating una ay kunin yung natural logarithms nung absolute value ng both sides. So, ano daw? So, kukunin muna natin yung absolute values nila. So, we have absolute value ng y at saka absolute value ng f of x. After nun, kukunin natin yung natural logarithms nila. So, kaya yung absolute value para ma-ensure na pwede natin kunin yung natural logarithm nila. Kasi bawal na negative, no? Yung argument ng mga logarithms natin. So, may absolute value para pwede tayong mag-ln both sides. Okay? So, yun yung first step. After nun, gagamit tayo ng mga properties or tinatawag na rules or laws ng logarithm para ma-break down yung ln ng absolute value ng f of x into multiple logarithms. And then after nun, gagamit tayo ng implicit differentiation para ma-solve si y prime. And then yung last step, papalitan na lang natin yung f of x ng y. No? Simple substitution yung 4. So yung first step, napakadali. Fourth step, napakadali. Yung second step, basta alam nyo yung mga laws ng logarithm, so madali lang rin. Yung number 3 lang talaga dyan yung magde-derivative tayo, no? So, para mas maintindihan nyo, magbibigay tayo ng examples. So, example number 1, let y be equal sa x squared times cosine x times square root of 2x over e to the x times arc sine ng x. So, same to sa kaninang problem, kung saan hindi natin tinuloy yung pagkuha ng y prime, no? Kasi parang komplikado. Okay, so anong gagawin daw dito? Kukunin natin yung absolute value muna, no, ng dalawang sides. So we have absolute value ng y equals absolute value ng right side para pwede nating makunan ng ln. So ln natin both sides nito. We have this one. Okay, ito na yung first step. ln ng absolute value ng dalawang sides. And then yung third step, i-breakdown natin yung right side into multiple logarithms. So, ano ba yung mga rules or laws ng logarithms? So, we have these three na kailangan natin for this specific problem. Yung log down ng p times q base b ay equal lang sa log ng p base b plus log ng q base b. And then sa quotient, meron din no, may split into difference ng dalawang logs. And then, meron din yung sa exponent ng argument na p, say si r, pwede daw natin ibaba sa multiplier. Pansinin natin yung first two laws ng logarithm na nandyan sa screen. Okay, yung merong product sa argument at saka may quotient sa argument. Ang idea lang dito, yung mga factors dito sa argument ng ln natin na komplikado, magiging arguments sila ng mga ibang ln's. Kung saan, kapag nasa numerator yung factor ay addition ng ln, pero pag nasa denominator yung factor ay subtraction ng ln. Okay? So, magiging ganito lang. So, yung left side hindi natin ginalaw.
since yung x squared ay factor sa numerator, then positive ln ng absolute value ng x squared yung ilalagay natin. Yung cosine x ay nasa numerator din, so plus ln, absolute value ng cosine x. Yung square root ng 2x ay nasa numerator din, so plus ulit to, no? Plus ln ng absolute value ng square root ng 2x. Yung e to the x ay nasa denominator. Dahil nasa denominator siya, magiging minus ln absolute value ng e to the x. Okay? Yung arc sine ng x, nasa denominator din, so magiging minus ulit to. Minus ln absolute value ng arc sine ng x. So ngayon, na-breakdown na natin using yung dalawang laws ng logarithms nandyan. Yung third law, pwede nating i-apply, no? Yung mga may exponent, pwede nating ibaba yung exponent nila as multiplier. So yung x squared, ang exponent ay 2. Yung square root ng 2x, pwede natin ma-view as 2x raised to 1/2. So ang exponent ay 1/2. Yung e to the x, ang exponent ay x. Pwede rin bumaba yun. So magiging ganito. 2 times ln absolute value ng x plus ln ng absolute value ng cosine x plus yung 1/2 bumaba na, yung x bumaba na rin, pero ang ln absolute value ng e ay 1 lang, no? So magiging x na lang yun nandyan. So yun lang yung nangyari dito sa last two lines natin, no? In-apply lang yung tatlong laws ng logarithms na nandyan sa taas. Okay? So pag na-breakdown na ganito, madali na kunin yung derivative ng both sides. Okay? So ano ba derivative ng left side? Ang derivative ng left side ay 1 over y times y prime. Tama? Reciprocal ng argument times yung derivative nung nasa loob. So yung iba, para mas simple, ang sinusulat na lang dito ay y prime over y. Or derivative muna nung loob, tapos divided by yung argument. So ito ay equal sa derivative ng buong right side, pero dahil maraming terms to, per term yung gagawin natin na pagkuha ng derivative. So we have 2 times 1 over x plus derivative ng ln absolute value ng cosine x. So pwede tayo mag-start sa derivative ng argument, which is negative sine x, over yung argument. So we have this one. No? So by chain rule to, no? And then plus 1/2, tapos derivative ng argument is 2 over yung argument na 2x minus 1 minus derivative ng argument na arc sine x. So we have 1 over square root ng 1 minus x squared over yung argument na arc sine ng x. Okay, naging klaro ba? So pwedeng i-simplify natin ng onte. Magiging ganito, no? So yung 2 times 1 over x, pinagsama lang yung negative sine x over cosine x, sinulat lang as tangent x. And then may nag-cancel na 2 sa third term. Yung sa last term, sinimplify lang natin yung complex fraction. So para ma-solve si y prime, gusto nating i-multiply yung dalawang sides ng equation by y. So ang y prime ay equal lamang sa y times yung buong right side. Okay, so ngayon nakuha na natin yung derivative. Pero mapapansin natin, yung right side ay in terms of x and y pa. So pwedeng gawin natin to in terms of x lahat. So paano natin gagawin yun? Take note, si y ay given sa problem. Tama? So pag sinubstitute lang natin yung value ni y sa problem, then magiging in terms of x na lahat to. So ang y prime natin ay equal lamang dito. Okay? Mahaba siya, pero mapapansin nyo yung pagkuha natin ng derivative ay simple na lang. Okay? So I hope na intindihan nyo kung paano natin ginamit yung logarithmic differentiation, no? So na-lesson na yung product rule, na hindi na tayo nag-quotient rule. Derivative na lang ng per term yung mga nangyari, and yung mga derivatives naman ng bawat terms natin ay simpleng-simple lang naman. Okay? So next example pa tayo. Let y be equal sa quantity 5x cubed minus 2x plus 1 times cotangent x over x squared times log ng 6x base 2. Solve for y prime. So again, pag ganito na medyo komplikado, meron dalawang factor sa numerator, may dalawang factor sa denominator. So pwedeng gumamit na dito ng logarithmic differentiation. So wag na tayo mag-quotient rule, no, kasi medyo komplikado 'yon.
So, ang sabi, kunin natin yung ln ng absolute value ng dalawang sides. So, we have this one. So, ito na yung first step natin. Second step is to break down tong right side into multiple logarithms. So, yung mga nasa numerator na factor, so plus yung sa kanila or positive ln. And then yung mga nasa denominator na argument, magiging minus ln nila. So, pag breakdown to, magiging ganito lang, no? So, lahat ng mga factors sa numerator, sila sa addition or positive. Lahat na nasa denominator, magiging minus ln nila. Okay, so take note, dahil naka-absolute value yung original argument, lahat ng arguments dito ay naka-absolute value din. Okay? So, na-breakdown na natin, meron ba mga exponents na pwede nating ibaba? So, sa third term, merong exponent na 2. So, pwede natin yung ibaba. So, magiging ganito, no? So, third term lang yung binago natin. So, tapos na tayo sa second step. Pupunta na tayo sa third step kung saan kukunin lang natin yung derivative ni y, which is si y prime, by implicit differentiation. So, kunin na natin yung derivative ng both sides ng equation with respect sa x. Sa left side, we have y prime over y. Sa right side, per term pa rin yung gagawin natin dito. So, para sa first term, derivative nung loob over yung loob. Okay, ito ay dahil sa chain rule, no? And then plus, second naman, derivative ng loob over yung loob, minus 2 times derivative ng ln x, no? Pero ito ay 2 over x lang. Para sa last term, derivative ng argument divided by yung argument. Pero mapapansin natin, since log to ng 6x base 2, meron tayong ln2, no, sa denominator. Dun sa numerator. Ayan. Kung di nyo nasundan, pause nyo muna, tapos i-check nyo yung mga derivatives nung per term, no? Para hindi kayo ma-lost. So, ngayon, pwede ba natin ito ma-simplify? So, yung last term, pwede natin simplify yung complex na fraction. Magka-cancel yung dalawang 6 sa numerator. So, magiging ganito na lang, no? Okay, so sinimplify lang yung last term tapos nag-multiply ng y both sides para makuha na si y prime. So tapos na tayo sa third step natin. So yung last step, papalitan lang natin si y nung f of x. Ano ba yung original na f of x natin? So we have that one, no? So again, yung last step ay substitution na lang. Ito yung sa given na problem kanina, no? So, ang isang kagandahan dito sa logarithmic differentiation ay kahit na maraming factors sa numerator at maraming factors sa denominator, hindi magiging sobrang hirap yung solution. Unlike kung gagamit tayo ng quotient rule at saka ng product rule, so sobrang magiging mahirap, no, yung solution. Pero dito, dahil na-breakdown yung mga logarithms into simpler logarithms at madadali lang yung mga derivatives nila, then magiging simple lang yung pagkuha natin ng derivative. Okay? Isa pa, hindi lang mga gantong klase ng problem ang kayang isolve ng logarithmic differentiation. Meron pa tayong isang type ng problem kung saan logarithmic differentiation talaga yung magandang gamitin. Let y be equal sa x raised to x, solve for y prime. So mukhang simple pero baka malito kayo kung anong rule yung gagamitin nyo. So, para lang sure, i-present muna natin yung mga kamukha nitong problem na to with the rules na mga pwedeng gamitin sa kanila. So, una ay derivative ng a raised to b kung saan yung a at b ay parehong constants. Pero ang a raised to b ay magiging constant lang rin. So, ang derivative nun by constant rule ay 0 lang. Meron din tayong x raised to n. Ang derivative nito ay n times x raised to n minus 1. Ito ay by power rule. Ang difference dito ay variable yung base. Ang constant ay yung exponent. And then yung third, meron tayong a raised to x. Constant yung a. So ang derivative daw nito ay a raised to x times ln a. Ito ay derivative ng exponential na function. Pero yung problem natin ay hindi pasok sa tatlong to. In fact, hindi gagana tong tatlong rules na to para sa ating problem. So, ang solution dito,
is to use logarithmic differentiation. In general, when solving for the derivatives of functions of the form y equals f of x raised to g of x, ito yung gagamitin nating paraan. So, first step natin is kunin yung natural logarithms ng mga absolute values ng both sides. So, parang katulad nung sa kanina, no? Pero iba yung form natin dito, no? Hindi lang basta f of x, naka-raise siya sa g of x. After nun, gagamitin natin yung third property kanina ng logarithm kung saan yung exponent na g of x ay ibababa natin as multiplier nung ln nung base. And then yung third, gagamit tayo ng implicit differentiation ulit to solve for y prime. So very similar sa kaninang third step. Yung last ay isa-substitute natin si y by f of x raised to g of x. No? So papalitan lang natin. Take note pala natin dito na ang function of the form y equals f of x raised to g of x ay hindi differentiable kapag yung base ay less than 0. Dahil ang concern natin dito ay derivatives, at kung hindi siya differentiable sa mga values ng x kung saan yung f of x ay less than 0, then pwedeng i-restrict na lang natin yung domain, no? Na ay consider lang natin yung mga derivatives kapag yung f of x ay positive. Okay? And kapag ginawa natin yon, yung f of x ay positive, then yung mga absolute values dito ay pwede na nating i-disregard. No? So, mapapansin nyo sa ibang sources or literatures, hindi sila gumagamit ng absolute values. Kasi ang reason doon, kinoconsider nila na yung base ay yung mga positive lang. Okay? So, para makita yon, tignan natin itong example number 3 natin, kung saan isosolve natin yung kaninang problem. Ito yung itsura ng graph ng y equals x raised to x. So, papansin natin sa left side nung 0 ay wala tayong makitang graph. However, define naman tong function natin sa ibang negative values ng x. Pero, hindi natin makikita sa graph kasi sobrang onti lang sila. Di ba, mga points lang yun. Tapos, hindi pa sila dikit-dikit. So, hindi sila makaka-create man lang ng kahit maliit na line segment. Dahil doon, hindi continuous doon sa left side. And dahil hindi continuous, hindi na rin differentiable doon. So, pwedeng sa mga gantong problems, consider na lang natin na ang domain nito ay from 0 to positive infinity. Okay? So, pwedeng ganon. Or kung hindi nyo gusto i-restrict yung domain, basta i-keep in mind nyo na lang na differentiable lang to kapag yung base, sa case na to ay x, ay positive. Okay? So, pwedeng i-omit na natin yung absolute value. Pag inamit natin yung absolute value, magiging ln y na lang equal sa ln ng x raised to x. Kung may absolute value, okay lang rin naman, no? Choice nyo na yon. From here, yung second step natin, yung x ay ibababa natin, no? Magiging ganito. So, after nito, implicit differentiation na derivative ng left side ay y prime over y. Derivative ng right side, so gagamit tayo ng product rule. Left times derivative ng right plus yung right times derivative ng left. Pero ang derivative ng x ay 1 lang, so yan na yan. Okay, and then solving for y prime, i-multiply natin yung both sides by y. We will have y prime sa left side. Sa right side ay y times the quantity 1 plus ln x. No? Magka-cancel kasi yung x at saka yung 1 over x. Ayan. So, yung last step natin, papalitan natin yung y ng x raised to x. So, magiging ganito na yung derivative niyan. So, pansinin natin, yung y prime ay merong ln x. Dahil doon sure tayo no, na hindi talaga differentiable si y doon sa mga values ng x na negative. Klaro? Punta tayo sa example number 4. Let y be equal sa cosine ng x raised to 1 minus 3x. Solve for y prime. So, yung graph niya ay ito. Mapapansin nyo putol-putol. Kasi, hindi talaga makakabuo ng line segment or kahit na maikling curve lang, no, yung mga parts kung saan yung cosine x natin ay negative. Dahil doon, hindi continuous yung y sa mga values ng x na magpapanegative sa cosine. And therefore, hindi differentiable doon. With that, pwede natin i-restrict yung domain nito kung saan yung cosine ng x ay positive, no? Then, hindi na natin kailangang isulat yung mga absolute values. Kasi pag positive ang base, so kahit na ano pa yung exponent na yan, magiging positive lang rin yung y natin, no?
So, ln ng y equals sa ln lang ng cosine ng x raised to 1 minus 3x. Gamit ng property ng log, bababa yung 1 minus 3x, magiging ganito. And from here, implicit differentiation na. So, sa left side, we have y prime over y. Sa right side, gagamit tayo ng product rule, no? So, we have left times derivative ng right plus yung right times derivative ng left. So, pwede natin simplify yung negative sin x over cosine x as negative tangent x. Yung negative 3, pwede natin ilagay sa harap ng ln, no? Ayan. So, pag minultiply natin by y both sides, yung left side ay y prime na lang. Yung right side ay magiging ganito, no? So, y times yung buong right side. And then, yung last step natin, isusulat lang natin si y prime in terms of x. So, papalitan natin si y ng cosine ng x raised to 1 minus 3x. So, magiging ganito yung final answer natin. So, y prime makikita natin na merong ln cosine ng x. Therefore, yung y prime, hindi talaga siya mag-exist kapag yung cosine ng x natin ay 0 or negative. No? Kaya safe na i-restrict si cosine x to be positive. So, okay lang na hindi kayo mag-absolute value, no? Pero kung gusto nyo mag-absolute value, kung yun yung mga sources nyo, okay lang rin naman. Kung may mga questions kayo, huwag kayong mahiyang mag-comment down below. Okay? I hope nakatulong sa inyo. So, kung na-appreciate nyo itong discussion natin, don't forget to like and subscribe and share this to your friends. See you next time.